Ini baru nuntu ya. Baru nuntu ya na po. Magkano na bangus na yun? Magkano na bangus? Bing abel. 125. Wala lang 130, 125 na lang. Tama na yung 5 piso. Tama na yung 5 piso. Quality yan, boss. Ini 130 na buso. Kakanpas muna. Kakanpas muna. Quality ni. Pero malalaki dito mga buso. Kita quality ni. Tawag sa inyo. Makakapagsapit ko lang pa inyo. Tawag sa inyo. Malakas. 50 pesos ang kilo. Paano isang kilo dyan? Piso 20 na lang, wala nang kurang. Piso 20 na lang. Kaya pa ubos lang. Ang lala. Piso 20. Tayo papakita ko lang muna ito. Ya kalaki ito nila, yan sa sila sa mayroon kini. Kaya pamparo mo lang po harap kita. Harap kita. Ano mo sa dami? Ito ba kayo? Gusto yun na yung pula? Yan sa nais, nagwa ka lang kita ko yan. Ito ka ni Masag mo, malagyan. Ito po yung paisa ba? Huwag na namin kayo sa kikilo. Bawi na to yan. Ni Michelle. Boleh. Tala naman. Tala ko ising kumin. Tala ising kumin. Tak suka utang nyo. Gagak patak yan. Kami natutuli na ikutin. Pagkabit-gabit na Eh, sebenarnya. Ah, hello. Kamu.